Ayon sa Hearing Health Foundation, pangalawa ang hearing loss sa pinakatalamak o most prevalent health issue sa buong mundo, kung saan tinatayang 44% ng populasyon ang apektado. Kabilang dito ang tinnitus. Ito ay ang malimit na pagkarinig ng mga ingay o pag-ugong na nimoy galing sa tenga o ulo. Posibleng representasyon ito ng isang seryosong kondisyon at maaring may kinalaman sa pagkawala ng pandinig o sa pagkakaroon ng vertigo o madalas na pagkahilo. Ang taong may tinnitus ay madalas sensitibo sa mga tunog sa ulo at maaring maging sanhi ng middle ear infection kung hindi maaagapan. Kaya samahan niyo kaming talakayin ngayong umaga ang iba't ibang makabagong paraan upang matugunan ang hinaing ng ilan nating kasangbahay na nakararanas ng tinnitus. Kasama ang mga expert, Doctors on TV. Magandang umaga po mga kasambahay and welcome to Doctors on TV. Ako po si Dr. JM Ko and joining me this morning, Doc Lady Ruby Tagulao and Miss Yas Moralia. Good morning. Hello, good morning. Beautiful morning, everyone. To help us understand vertigo, we've invited the ENT head and neck surgeon. He's the head of the Hearing and Balance Disorder Laboratory at St. Luke's Medical Center at Global City, the chairman of the Philippine Academy of Neuro-Otology, Otology, and Related Sciences, as well as a board member of Hearing International. He's a professor of the Department of ENT at the University of Santo Tomas. Please welcome to the program, Dr. Norberto Martinez. So, sir, what does it mean to be an ENT or a head and neck surgeon? Well, basically, kasi nag-expand na yung specialty, no? It's not purely ear, nose, and throat. It has expanded to the scope of head and neck surgery. So, ang ENT kasi, the specialty covers anything above the clavicle except for the eyes and the brain. So, basically, that's how broad the specialty is. So, it's not just ears, nose, and throat, but really everything above the neck. It's very wide. You have plastic surgery, maxillofacial trauma, neurotology, bronchoesophagology, rhinology, pharyngology. It's so broad. Lahat ng maliliit, actually. Yeah, actually sabi nga nila lahat ng butas, no? Butas, Oh, yes. lahat ng butas. But you know, you have subspecialty. Like for instance, my subspecialty is neuro-otology. So it's a very highly specialized field. Speaking of neurotology, ano nga bang ginagawa ng ganong kasing espesyalista, Doc? Well, basically, ang hinahandle niya, pasyente nagko-complain ng hearing loss, tinnitus, vertigo. Yun ang pinaka-main essence ng subspecialty. Vertigo is associated with dizziness. So sometimes patients get surprised, why are you looking at my ear when my complaint is dizziness? Doc? Ano ba connection ng dizziness sa tenga natin? Well, in fact, the most common cause of dizziness is actually related to the ears. Actually, 50% of problems related to dizziness are ear in nature. Kaya nga, that's the first thing you need to assess talaga. Yung balance organ natin inside the inner ear, nandun din yung hearing organ natin, no? So basically, you do not see that when you examine patients. We only see up to the level of the eardrum, no? Sasabihin ng mga doctor, ay okay naman yung ear canal, your ear na, but that's the end of it. Kasi nga, we need to assess the inner ear, no? Well, isa pang problem related to dizziness if you have problems with your eyes, no? So, yun din, problem with your extremities. So basically, yun ang more or less na-assess natin. And of course, you can have medical problems also, no? That can be the reason why you have dizziness. Kaya, you have 1,001 reasons why you become dizzy. But of course, we try to identify the cause because that's the best way to treat patients, to try to pinpoint the cause. No? If you treat lang subjectively based on the complaint, it's like having fever, you're treating the fever without knowing what's the source of the fever. So basically, ganun din sa dizzy patients. So most of the time, kung may pasyenteng dizzy, dapat kay Doc pupunta. Kumaga 50% of the time, kasi usually ear Best ang bet is source. to visit an ENT Oo, specialist. pa-clear muna sa kanya bago pumunta muna sa May iba entertain kasi, other no? things. Yeah, Oo. it's true. May iba kasi anti-vert lang ng anti-vert eh. Medication. But of course, general practitioners are the frontliners. So more or less, they will more or less be able to gauge
if they can handle the patient on their own or they need to refer. That's the most important aspect talaga when to refer. No? If you treat up to a certain extent and you don't feel comfortable that the patient's getting better, then of course you have to refer the patient. Neuro-otology. So mga kasambahay, please visit our Facebook page at facebook.com/DrZonTV, at twitter.com/DrZonTV, and don't forget to use the hashtag DrZonTV, and also at Cripsphere at DrZonTV, and of course email us at drzontv@gmail.com, and you could also visit our webpage at www.untv.com. And Doc GM, no? Tell them to. So we also have a mobile app. Download it on your tablets and mobile devices, UNTV mobile app, so you can watch us live streaming online. Huwag muna kayong aalis mga kasambahay, magbabalik po ang Doctors on TV. Up next, discover the unique health benefits of quinoa from a nutraceutical expert in Naturally Yours. While learning how the hearing tests are being performed by the experts, when Doctors on TV returns. At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. And now we're here at the audiometry booth of the Hearing and Balance Disorders Laboratory of the St. Luke's Medical Center in Global City. Kasama pa rin natin ang ENT Head and Neck Surgeon na si Dr. Norberto Martinez. And now we're also joined by our patient, Mr. Michael, who's been complaining na may umuugong sa tenga since childhood ba, Mike? Apo. Okay. And how could you describe itong naramdaman mo? Continuous po ang ring niya. Mula pa nung bata pa po ako. Tapos, kahit ano pong gawin ko, hindi po siya nawawala. Kaya, naging normal na lang po sa akin yung ring niya. So how do we evaluate? Ang napansin ko kasi, nung hinihistoryahan ko siya, sabi niya umuugong daw ang tenga niya at saka humina ang pandinig niya. No? At saka isang tinanong ko kung mahilig siya suminghot. No? Alright. So mahilig daw siyang suminghot. So napansin ko, nung sinili ko yung eardrum niya, is nakalubog siya, nakaretract. So isang pwedeng reason yun kaya naapektuhan ang pandinig niya. So ang gagawin natin ngayon is papa-hearing test natin siya in pure tone audiometry. Basically, pinasusuot siya ng headphone, tapos may mga tones na i-introduce sa kanya, tapos sesenyasan tayo kung pinakamahinang kaya niyang marinig. So pinipisil na itong button na to every time yun ang maririnig pa niya. Pag wala siyang maririnig, release niya. So, nagagraduhan natin yung grado ng pandinig niya. Nasasabi natin kung anong level ng hearing niya. So, dito natin, Doc, malalaman kung talagang mayroon siyang hearing loss. Yes, oo. Malalaman natin at magagraduhan natin kung talagang may hearing loss. Kasi iba, may tinatawag na functional hearing loss lang. Kaya yun ang importante. Kaya ginagawa itong test na to. Common symptom ba, sir, ang umuugong sa tenga sa Yes. Philippines? Actually, habang humihina ang pandinig, napapansin, umuugong ang tenga. Oh. Kasi usually may problema sa tinatawag na inner ear, yung hair cells ng cochlea nakaka-damage. Pero kung may problema ka rin sa gitna ng tenga or even sa labas ng tenga, pwede rin umuugong ang tenga mo. Ano bang maaaring naging sanhi ng ganitong problema daw? Well, sa kanya, sabi niya, singhot siya ng singhot. So, pwedeng may upper respiratory tract infection siya lagi. Tapos yung eustachian tube niya, nagbablock, no? Nakaklag yung eustachian tube niya. Kaya ganon, madali siyang suminghot. Kaya, in effect, yung eardrum niya, sumapasok pa loob. Okay. And this is a chronic disorder. Pwedeng permanent na talaga yung damage nito. Oo, so importante nga, siyempre, ma-diagnose siya at saka mabigyan siya ng advice kung anong dapat gawin. Unang-una, pagsinghot niya, siyempre, i-advise natin na huwag siyang gano'n ng gano'n. At ngayon naman, mga kasambahay, gagawin na natin yung angkop na test para kay Mike. To check kung talagang may hearing loss siya o wala. Okay, Mike, so gagawin natin pure tone audiometry, no? Itong test na to, may isusuot kang headphone. Ito yun. Tapos sisenyas ka, may introduce kami mga tunog, sisenyas ka kung naririnig mo o hindi. Okay? Kasi ang importante, makuha natin pinakamahinang kaya mo pang marinig. So, pag sinuot mo tong headphone na to, okay, ganyan yan, no? Tapos pipisilin mo to pag naririnig mo pa. Pag hindi mo na naririnig, every time may
may tone na i-produce sa'yo at wala ka narinig, huwag mong pipisilin yan. Okay? So, basically, ganun yung test na gagawin sa'yo. So, una sa isang side, tapos sa kabilang side. How was the procedure, Mike? Okay naman po. May narinig ka talaga? Meron naman po. Okay, and you were able to follow the instructions easily. Pero may iba pong tone na na hindi ko po ma-distinguish kagad dahil mas naano po kasi ako doon sa ring ng tenga ko po. Kaya hindi ko po alam kung talaga pong So, tone parang na namamask ng ugong ng tenga yung actual sound na narinig. Okay. So, how do we interpret the results of Mike? Okay, so bale, ito yung result ng test na ginawa natin kay Mike. Ito yung sa kaliwa at saka sa kanan. Ginagraduhan natin, ina-average natin yung pinakamahinang kaya mong marinig, no? So sa left side, ang nakuha natin score mo is 25. So nasa borderline ka na normal hearing test, no? Tingnan natin yung kanan. Yung kanan mo, by average, nasa 30 siya. So meron kang mild hearing loss sa kanan. At saka napansin natin pababayan, so yung dun sa high frequency, dun hindi niya marinig, no? So mas malamang, dun din ang gagaling yung ugong na kinocomplain niya. Kaya parang ang feeling niya, napakalakas ng ugong, hindi niya mas distinguish mismo yung tone na pinoproduce natin. Kasi habang humihina ang pandinig, nag-uumbisang umugong ang tenga. So, ang suspecha ko talaga, yung ugong ng tenga mo nang gagaling sa right side. Tama rin ba? Opo. Okay. Oh, yung kasi ang nakita natin sa test. So from here, sir, can we say what is the cause ng problem niya? Mukhang meron siyang may high frequency loss siya sa right side. So, kailangan pa mag-undergo siya ng further test para ma-distinguish natin kung yung problem ba is in the middle ear or in the inner ear. Kaya gagawin natin yung susunod na test. So just to summarize, sir, no, si Mike has a hearing problem since bata pa siya, may umuugong sa tenga. Dahil may ugong siya, medyo humina na rin yung pandinig niya, especially for the upper tones dun sa right ear. But his left ear is still fine. And baka maaaring naging sanhi yung maging madalas na pagsinghot, pati recurrent infection siguro. But there are more tests to decide kung middle or inner ear ang problem. And actually, we'll see this test done later, mga kasambahay. Don't change the channel, mga kasambahay. Magbabalik po ang Doctors on TV. Magandang araw mga kasambahays. Once again, welcome to Naturally Yours. At ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakapaborito kong grain. Ang quinoa ay para siyang maliliit na bigas. But ang difference sa bigas, ito ay napakataas sa protein. Actually, ang protein niya ay para ka na rin kumain ng meat. Quinoa comes in different colors and different variety. They come in white, they come in red and black. But very common sa atin sa mga supermarket, available yan, ay ang white. Now, paano natin ito iluluto? Niluluto natin ito at least mga 12 to 15 minutes. Bilog lang siya na maliliit. Malalaman mo ito na luto na pag may nakikita kang sprout na lumalabas. Now, ano-ano mga preparation ito? We can use this as like rice, substitute to rice. And we can also combine this with our vegetables para maging healthier pa ang ating salads. And of course, dahil nga ang kanyang caloric value ay mababa at napakataas ito sa tinatawag natin na fiber, halos doble mga kasambahay ang fiber niya when compared doon sa regular natin na kinakain na grains, no? So ito ay nagpapapayat sa atin. So nilalabanan niya ang obesity. Alam naman natin kapag tayo mataba, napakadaming sakit ang pwedeng tumama sa atin. Of course, mataas ito sa iron, nagpapaganda ng ating dugo. Mataas din sa vitamin E yan, nagpapaganda ng ating kutis. At the same time, vitamin E, mga kasambahay, nagpapaganda din sa daloy ng ating mga dugo. And it also protects yung lining ng ating mga ugat. At alam nyo ba, mga kasambahay, ito lang ang grain na mataas sa fatty acids. Pag fatty acids ang pinag-uusapan, akala natin mataba ito. Ang fatty acids ay makikita din natin sa isang grain kagaya ng quinoa. Ano-ano ito? Very healthy ito sa ating mga puso. Ito ay ang linolenic acid at ang oleic acid.
Ang linolinik ay alpha. Very, very friendly ito sa ating mga puso. Mataas ito sa potassium. Mataas ito sa B-complex. Mga kasambahay, ang fiber content nito ay nagtataglay din ng mga saponins. Kaya kapag kayo ay nakakain ng quinoa na medyo mapait ng konti, yung iba nililinis nila, pero kung sa akin, huwag nyo nang masyadong linisin kasi this is saponin, medyo bitter siya. Ito naman ang naglilinis ng ating tiyan on top of the enzymes na napakadami na makikita natin sa quinoa. Ito ang maglilinis sa ating mga bituka so that hindi magsistay ang hindi natin kailangan. Ang salad na ito ay preparation ito dito sa Juju Eats. Favorite ko na restaurant ito. Quinoa and vegetables will keep your body healthy. So stay happy and healthy. See you next week. Up next, learn how to hold and support your baby in a comfortable position from an expert pediatrician in Baby Talk. And find out more information about the hearing loss tests and how the eardrum and middle ear are working. All these and more when Doctors on TV returns. And welcome back mga kasambahay to Doctors on TV. We're still here at the Hearing and Balance Disorders Laboratory of the St. Luke's Medical Center, Global City. Still with us, Dr. Norberto Martinez, ENT Head and Neck Surgeon. Also with us, our patient Michael. And now joining us, audiologist Kathy. So Doc, anong procedure ang gagawin natin kay Mike? Gagawa natin siya ng tinatawag na tympanometry. No? Gusto natin malaman kung anong status ng middle ear niya, yung galaw ng eardrum niya, at saka yung mga ossicles. Kasi may suspetya tayo na ang problema niya sa gitna ng tenga. So, itong test na to, magbibigay ng information sa atin. So, paano po ginagawa ang test? Alright, so I'll explain the procedure, sir, before we start. So, during the test, sir, I'll just put this probe po dun sa ear canal ninyo, and then you will hear also some tones, and also you will feel some slight change in pressure, okay? So, while doing the test lang po, sir, please avoid speaking, swallowing, or coughing, alright? So, this will take less than 5 minutes lang naman po, alright? Okay, so start po tayo sa left ear nila. Relax lang po, sir. Start na po tayo. Yun nga, may pinasok na probe, no? Tapos may dinideliver na sound pressure yan. Gagalaw ang eardrum, babalik sa normal na posisyon. So ang graph makikita natin, gagalaw, babalik sa dati. Yun ang normal graph, no? Yun din naman na nakikita natin sa kanya. Maganda ang graph na nakita natin sa kanyang left side. So ngayon, titignan natin yung right side, no? Yung right side niya kasi yung may high frequency hearing loss. So tignan natin kung may relation siya sa problem sa gitna ng tenga. Okay, ready, sir? Start na po tayo. So, in a patient with a middle ear disorder, sir, what do we expect? So, kung ang problem natin sa gitna ng tenga, yung graph na makukuha natin, imbis na pataas na pa ganon, flat siya. Okay. So, ibig sabihin, hindi po nagbabago yung shape ng... Oo, kasi may pumipigil from behind the eardrum for it to move, no? So, flat ang makukuha natin tracing, which actually, more or less, yun naman nakita natin. Ayaw gumalaw, no? Alright. So, talagang makalalaman natin yung kanan tenga niya, ang problema na sa gitna ng tenga. So, mukhang yung problem ni Mike is really with the middle ear. Yeah, middle ear, dala ng pagsingot-singot niya kasi yung second tube, yung nagve-ventilate ng right ear niya is may problema. So, ito yung tracing natin, Mike, no? Makita mo ito, gumalaw yung eardrum mo sa kanan, bumalik. So, yun ang normal na tracing, no? Kaliwa, sir. You mean kaliwa, sir? Yeah, sorry. Yung sa kaliwan tracing natin, yung gumalaw yung eardrum, bumalik sa dati. So, yun ang normal mo sa kaliwa. Kung titingnan natin yung kanan, nakita mo flat, kasi nga, may pumipigil sa paggalaw ng eardrum mo. Dala nga yun ang problema sa tube na nagbe-ventilate ng tenga mo. Kaya nga yung eardrum mo retracted, yung mga maliit na buto sa gitna, yung ossicles mo, very prominent siya. So, just to clarify, ano bang connection ng pagsinghot sa tenga? Okay, meron kasing tubo na kakonekta mula likod ng ilong natin na nagbibigay ng hangin sa tenga. So
So normally, yung tube na yun, sarado yun. So it opens when you chew, when you swallow, when you yawn, no? So kasi ang gitna ng tenga natin, ang laman nun hangin. So pagka walang hangin doon, nagkakaroon ng vacuum, nasa-suck in yung eardrum mo, no? Alam mo yung experience mo pag sasakay ka ng eroplano, akit ng Baguio, di ba? Parang may clog feeling. So kailangan ma-equalize yung pressure. Anong ginagawa natin? Di ba? Lumulunok tayo. Okay, magbabalsalba, ipitin yung ilong, saradong bibig, iire, no? Or lulunok ka na saradong ilong, and then you swallow. Kasi nga, pinipwesa natin bumuka yung tube na be-ventilate yung tenga mo. Kasi may mga ibang tao, they really find it hard. Ay, oo, hirap. Oo, totoo yun. It becomes very painful for them. Kasi may vacuum, sakit sa tenga. Kahit nga sa elevator, yung mga mula ground floor na umakit mga 20 plus floors, some people, they experience Oo, it. totoo yun. In fact, sabi nga nila, ang bata, ang babies, ayaw na pasakayin sa elevator kasi nga yung second tube function nila hindi pa maganda. Kaya ang mga bata, makita nyo, even sa aeroplano, yung mga babies, makita mo, iyak ng iyak sila. Kasi that's a reflex or a way para magbuka yung tube, ma-ventilate. But will taking frequent flights, parating nakasakay ng aeroplano, will it damage the ear, no? Well, ayun nga, ang sabi natin, basta marunong ka mag-equalize ng pressure, pag may sipon ka, uminom ka ng gamot sa sipon, or chew ng gum, or inom ka ng inom, every time mag-a-ascent or descent yung plane. Medyo segue lang tayo ng konti doon kasi nabanggit yung mga babies. Do you have a certain tip for parents to how to help their child pag sa mga ganon? Well, yun na nga, ang nangyayari kasi pagka mga babies, iyak na iyak, yun nga, pag maglalanda or maglilipad na aeroplano. So, dapat talaga, wag silang matakot. Talagang natural defense mechanism ng babies na umiyak. So, wag silang mababother na gano'n, no? So, Doc, what else can we do for Mike? Well, ang isa pa natin gustong malaman is yung cause ng imbalance niya, no? Kasi isa sa mga reklamo niya yon, meron tayong gagawing test, no? Itong test na to, yung tinatawag na Computerized Dynamic Posturography, no? Yung test na yon, it's only available here at St. Luke's Global City, no? Anywhere in the Philippines, isang makina lang available sa buong Pilipinas for this test, no? So before we actually proceed to showing that test, let's pause for a quick break. Don't change the channel, mga kasambahay. Magbabalik po ang Doctors on TV. Magandang araw mga mommy at daddy, mga kasangbahay. Ako po si Dr. Katrina Flor Cruz at ito po ang Baby Talk. Ngayong araw, pag-uusapan po natin ang tungkol sa proper positioning at pagbuhat kay baby. Bakit nga po ba importante na malaman natin ang proper way ng pagbuhat kay baby? Siguro po yung mga mommy at daddy, very excited po tayo lalo na po kung bagong silang ang ating baby. Pero pag nakikita po natin ang maliit na katawan ng ating anak, tayo po ay natatakot na siya'y buhatin. Well, importante po na malaman natin ang proper way ng pagbuhat dahil ang kanyang mga joints, ang kanyang batok, ganun din po ang ibang bahagi ng kanyang katawan ay sadyang malambot pa at kailangan po natin maiwasan ng injury. So, ano nga po ba ang dapat nating tandaan? Kapag po si baby ay nakahiga sa kama, make sure lang po na ito po ay flat na surface at hindi po ito umuuga upang maiwasan po natin ang chance na malaglag po si baby. Kapag si baby ay nasa kama, iwasan din po natin na maglagay ng makakapal na blanket o kaya mga unan na maaaring mag-cover sa face ni baby at mag-cause ng hirap na paghinga. Kapag po si baby ay nakahiga, mas maganda din po na meron tayong kaunting unan upang maiwasan ang flathead syndrome. Kung ating nais na pong buhatin si baby, ang una po nating gagawin, suportahan po natin gamit ng ating kamay ang kanyang batok, ganun din po ang lower part ng kanyang head. Malambot po ito kapag po hindi natin mabuhat ng maayos, baka po magkaroon ng injury dito. Pagkatapos po ang ating kabilang kamay, ilalagay po natin dito sa kanyang lower back, ganun din po sa hip area. And very gently, iaangat po natin si baby palapit sa atin. Kapag po si baby ating buhat-buhat at pinaghehele, very gentle lamang po ang rocking motion na ating gagawin upang maiwasan po natin na ma-injury ang kanyang head at ang brain. Ganun din po, suportahan din po natin ang kanyang mga braso at make sure na hindi po naiipit ang kanyang mga legs at lower extremities.
Kapag po si baby ay ibababa na natin sa crib o kaya sa kama, siguraduhin po natin na i-maintain ang position na nakasuporta tayo sa kanyang ulo at batok, ganun din po dito sa lower back at hips. And very gently, ibababa po natin una ang lower part ng body hanggang sa dito po sa ulo. Ayan po mga mommy at daddy, mga kasangbahay. Ngayong araw, diniscuss po natin ang proper positioning kay baby, gayon din po ang tamang paraan ng pagbuhat kay baby. Muli, ako po si Dr. Katrina Flor Cruz at ito po ang Baby Talk. Anemia is much more than common in females than in males. Learn about the risk factors and symptoms of anemia in women's health. And find out the latest procedure in determining the cause of hearing loss and imbalance when Doctors on TV returns. At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. Through this episode, we've been discussing the case of Mike, isang patient na may naramdaman umuugong sa tenga, may hearing loss din, meron din imbalance. Meron pa tayong isang test for Mike, sir? Ang last na gagawin natin test sa yung mic is para ma-check yung balance system mo. No? Ito yung tinatawag na computerized dynamic posturography na available lang dito sa St. Luke's Global. No? So basically, titindig ka dyan sa platform na yan. Ilalagay sa iyo harness para hindi ka siyempre matumba. No? Ang gagawin mo, may susundan ka ng mga iba-ibang posisyon, nakadilat ang mata, nakapikit, tapos yung platform gumagalaw, nililito ka, titingnan natin kung paano mo ma-maintain ang balanse mo. Kasi sa test na to, malalaman natin nga kung saan ba ang problema natin. Balance center ba sa tenga, may problema ka sa mata, or sa extremities mo, or a combination ng iba-ibang organ system na nakakatulong sa atin para ma-maintain ang balance natin. And to help, we have our audiometrists, Charles and Kathy. So the test, it's called Computerized Dynamic Posturography. Posturography, like mentioned earlier. So for this test po, alamin natin nga kung saan related yung naramdaman nyo pang problem. So mga bagay na dapat tandaan during the test, una po, pag sinabing eyes closed, pag eyes open, eyes open. So i-instruct ko naman po kayo, alalain ko na po kayo during the test. Second, ang arms po, sa sides lang palagi. So sa sides lang, iwasan pong humawak sa paligid, sa harness, sa sides lang po. And then, for your safety, magsusuot po tayo ng vest, ng harness, para if ever na matumba kayo, may suporta naman, and hindi po kayo malalaglag sa floor. Okay? May questions po bago tayo mag-start? Okay po. Kabit ko lang yung strap, sir, ha? So, during the test, sir, kapag may hilo po kayo, gusto nyo magpahinga saglit, pwede naman po sabihin nyo lang sa amin kaysa pilitin natin. Okay, sir? May questions po? Okay, sir. So, yung tao sa screen, kayo po yan. So, every time nagagalaw po kayo, gagalaw din po siya. So, ang aim natin, hanggat maaari, dito lang tayo sa gitna ng axis. Okay, sir? Sir. Ready na, sir? Komportable sa ganyang tayo? Sige, sir. So, start na po tayo. Condition 1. I-close ko pa lang. Condition 1, eyes open, maintain your balance. Start na po tayo. So sa simula, wala muna pong gagalaw dyan kasi we're trying to check yung parang baseline na data para mamaya po may pagkukumparahan yung results po. Okay sir, one more. Eyes open, maintain your balance. Start na tayo. Okay sir, for the next condition, ngayon, pikit naman po. Okay, sir, pikit lang ang mata. Maintain your balance. Start na tayo. So, basically, doon sa next step niya, sarado ang mata niya. So, ini-eliminate natin yung maitutulong ng mata to orient himself with the rest of the environment. So, basically, nagre-rely siya sa balance center sa tenga at saka yung support na extremities. No? Okay, sir. Bukas muna po ang mata. Nahilo ba, sir? Hindi naman. Sige, sir. Isa pa po, pikit ulit. Maintain your balance. Start na tayo. Sige sir, eyes open muna. Next condition, ngayon naman po, bukas ang mata. So either yung platform
or yung surroundings na po yung gagalaw. Ready, sir? Sige, sir. Maintain your balance. Start na tayo. So, hanggat maaari, steady lang po ang tayo. Huwag masyadong magalaw. So this time, nililito natin siya kasi gumagalaw yung cubicle, di ba? Sa ibang pagka nag-move forward, tendency magli-lean over tayo yung katawan natin. Pag nag-move yung cubicle backwards, yung tendency, reflex natin gumanon. So yun ang isang tinitingnan natin kung meron siyang abnormal use of visual preference. But actually, sir, ang gumagalaw lang, ito lang, sir, no? Ang base platform is not moving yet. Okay, sir. Next condition, condition 4, ganun pa din. Bukas po ang mata. Ready, sir? Okay, maintain your balance. Start na tayo. So ngayon naman gumagalaw yung platform. Parang inaalis na natin yung matutulong na extremities mo to support balance. So this time relying on the eyes and the balance center in the ear lang. Okay, sir, nahilo po ba? Hindi naman. One more. Eyes open, maintain your balance. Start na tayo. Okay, sir, for condition 5, ngayon naman, pipikit po ulit. Sir, pikit lang, maintain your balance. Start na tayo. So at this point, pinasara natin yung mata niya. So this time, ang inaasahan lang niya is yung balance center ng tenga kasi yung platform gumagalaw din. So ineliminate natin din yung support ng extremities, no? So kung meron talagang ang problem is purely related to the vestibular organ sa balance center sa ear, dyan magkakaroon siya ng hindi magandang result, no? But so far, so good tayo sa kanya eh. Sige, sir, eyes open muna. Nahilo po ba? Hindi naman. Okay, sir, one more. Eyes closed. Maintain your balance. Start na tayo. Okay, sir. Last condition. Bukas po ang mata. Ready na, sir? Okay, maintain your balance. Start na tayo. Okay, sir. Kamusta po? Okay naman. Hindi po nahihilo. Okay, sir. One more. Bukas pa din ang mata. Maintain your balance. Start na tayo. Okay, sir. Sige po. We're done with the test. Explain natin kay Michael yung result ng test, no? Okay. So, ito Michael, yung result na nakuha natin, no? So, iba-ibang condition, yung condition 1 to condition 6, no? Sa condition 1, di ba, naka-steady lang yung platform, nakadilat ka, nakadiretso lang, no? Ito nakuha ng score natin, no? Basta yung score mo is above the gray zone, ibig sabihin normal tayo. Okay? So, dito nakabuka ang mata, yung platform natin steady, okay tayo kasi above the gray zone, no? Yung condition 2 naman, di ba, pinapikit ang mata mo. Okay? So, maganda pa rin nakuha ang result kasi mataas pa rin, no? Sa condition 3 naman, ito naman yung cubicle ang gumagalaw, parang nililito ka. Pero okay pa rin, nakakaya mo pa rin, no? Sa condition 4, 5, and 6, dito na yung platform nagtitilt o gumagalaw para maalis natin yung suporta ng extremities mo, no? So, nung nakadilat ka, okay pa rin. Pero nakapikit ang mata, dito yung barely made it, pero nakapasa pa rin. Ibig sabihin, kung may problema man tayo sa balance center ng tenga mo, is well compensated ka. Ibig sabihin, nakokontra mo, nalalabanan mo, no? Dito naman sa condition 6, ganun din, no? Nakadilat ang mata, gumagalaw yung platform, tapos gumagalaw yung cubicle. Pero okay ka pa, mataas ang score mo. So, kung meron man tayong initial problem, masasabi natin, pwedeng may problema ka sa balance center ng tenga mo, kaya lang nakakapag-compensate ka. Ibig sabihin, kaya mong kontrahin. Okay? So, yun ang overall result. Kung mabasahin natin to, normal ka pa rin. So, ang importante dyan is ma-counsel ka ano yung mga pag-iingat na pwede mong gawin o dapat mong gawin. Congratulations, Mike. Normal. Pasado ka. So, Doc, ano ba yung how do other patients present, especially pag may abnormality? Pag may abnormality, makita mo yung mga scores niya red siya. Mapupula siya below the gray zone. So, na-isolate natin. Problema ba sa tenga lang? Or kombinasyon ba? Problema ng balance center ng tenga at saka mata? Or combination naman, balance center ng tenga or extremities. No? Dito rin, nalalaman natin yung mga may tinatawag na functional dizziness. Halimbawa na aksidente, magko-complain, nahihilo, gusto makaklaim sa insurance, magkaroon ng compensation, makikita natin sa madadaling part ng test, bagsak, pero sa mahihirap na part ng test, nakakapasa sila. So, malalaman natin na malingerer yun. Hindi pala totoo. Oo. Siyempre, legally, isang evidence yun na nandadaya lang yung pasyente.
And safety, okay naman. You've had patients ba who really tilt while they're having the procedures done? Kaya nga importante, nakasuporta with the harness at saka nakaalala yung ating audiometry. Tsaka may limitasyon din to pagka yung sobrang laki, sobrang taba, sabihin natin over 350 pounds, hindi natin na-advise maggawa ng test. Unang-una, siyempre baka madisgrasya at saka baka masira ang makina. So Doc, base sa mga nagawa na ninyong test kay Mike, ano pong masasuggest niyo na treatment para sa kanya? So basically, siyempre kung consider natin yung history natin, examination natin, all the tests, napansin natin ang main problem niya talaga is in the middle ear. I-advise natin siya na huwag siya singkot ng singkot kasi siyempre nakaka-apekto sa posisyon ng eardrum niya. Also, pagka sinipon siya, kailangan gamutin din yung sipon. Napaka-importante nun. Well, yung test natin sa balance niya, pwede ka rin magka-problema talaga kung may problem ka sa middle ear. Siyempre, behind that is nandun yung ating balance organ. So, pwede rin nakakaroon ng epekto yun. Pero sabi natin sa kanya nga, well compensated siya ngayon. So, siyempre, caution. Unang-una, may problema siya sa, di ba, na-operahan na siya. So, siyempre, pag-iingat sa mobility niya, sa hindi kaya nagmamadali lagi ng kilos mo. At saka, siyempre, paglalakad mo on flat surface, kailangan maingat ka kung ang surface siyempre hindi stable, kasi nga may problema ka na dyan. Yun ang mga importanteng dapat gawin natin sa iyo. Pero siyempre, kung nagkaroon ka ng ibang simptomas na umikot ka, na hilong-hilo kang ganon, dapat magpapatingin ka. Lahat ng mga pasyenteng nahihilo na parang umiikot yung paligid, ang dapat nilang ginagawa, dapat nakadilat ang mata. Hindi nila dapat ipinipikit kasi inaalis pa nila yung maitutulong ng mata para masuportahan nila yung posisyon nila sa rest of the surroundings. Karamihan ng pasyente, di ba, pag nahilo, pipikit na lang umiikot yung mga dingding. Mali yun. Actually, dilat ang mata, focus sa isang lugar kasi yung mata natin nagkakaroon ng involuntary eye movements, di ba, yung tinatawag na nystagmus. But if you fixate, kinokontrol mong gumalaw yung mata. So, nakakatulong yun. At saka most of them, syempre, nagsusuka. So, syempre, dapat ma-address natin yung ganong mga concerns natin. At saka pag nahilo, kailangan upo or hihiga. Kasi siyempre, kung nakatayo ka, ang suportang inaasahan mo, yung dalawang paa mo lang Or kailangan nakabuka ka or nakahawak ka sa isang bagay, parang tripod, di ba? Or may cane ka. So, ibig sabihin, kailangan yung base of support mo malawak. So, either umupo ka or humiga ka. Okay. Usually, Dr. Las, before doing these tests, are there some medications that they should stop, especially yung mga over-the-counter they're taking? Yes, so lahat ng mga tinetest natin para sa hilo, ideally, you have to stop medicine 24 to 48 hours kasi siyempre, maapektuhan yung outcome ng test. Sayang naman binayad nila. At saka siyempre, maa-alter yung result ng test, hindi natin siya madadiagnose ang tama. 24 to 48 hours. So thank you very much, Dr. Martinez. Truly, we've been enlightened on dizziness and hearing loss and tinnitus. Doc, any final words po sa audience natin? Well, ang sabi nga natin, ang hearing loss, siyempre invisible disability siya, So, hindi natin masyadong pinapahalagahan. Pero importante yun, Kasi siyempre, with very good hearing, we have very good way of communicating, So, importante talaga ang pandinig. Ang hilo din naman, dapat ma-assess kasi sabi nga natin, pangalawa sa headache yan, as the most common reason, bakit napupunta isang pasyente sa doktor? Ang nangyayari ba? Iinuman na lang natin ng gamot para sa hilo without knowing kung anong pinagmumulan ng hilo. We have naman the benefit of tests to really diagnose patients. Gusto natin malaman bakit nahihilo. So, yun ang ginagamot natin, yung cause, hindi lang yung epekto na hilo, So, well, meron nga tayong mga gamit dito sa St. Luke's Medical Center, dito sa Global, na pwede kayong pumunta kasi may mga trained time personnel who can actually do the test. And then, of course, we have the equipment here and we are able to interpret these results. And Doc, if our patients have hearing or dizziness problems, where can they proceed po? Well, we have hearing and balance disorders lab dito sa St. Luke's Global Center at meron din naman tayo hearing and balance lab sa Quezon City. So meron dalawa silang option or choice kung saan sila mas madali makakarating. So thank you also to our audiometrists, Charles and Kathy, as well to our patient, Mike. Huwag muna kayong alis mga kasambahay, magbabalik pa po ang Doctors on TV.
Magandang araw mga kasambahay. Welcome to another episode of Women's Health with Dr. Steph Supan. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa anemia. Nandito tayo ngayon sa Pediatric Blood Disorder and Tumor Unit. Kasama natin si Dr. Robert Ratio, a pediatric hematologist, para mag-share sa atin ng information tungkol sa anemia. Ano po ba ang definition ng anemia? Ang anemia is a decrease in the red cell mass. Anong ibig sabihin? Ang ating dugo mayroon tatlong bahagi. May pula, may puti, at saka mayroong platelets. So anemia is a decrease in the red cell mass or ang pagbaba ng pulang dugo ng ating katawan. Okay, so Doc, kanino siya mas common? Sa mga bata, matanda, babae, lalaki? All ages, magmula nung bagong panganak hanggang pagtanda, anemia is a common manifestation of diseases. Ang anemia po ay hindi diagnosis. Kung hindi, siya ay manifestation of a disease. Parang fever yan, parang nilagnat yung isang tao. Pag nilagnat, kailangan masuri kung ano ang dahilan ng lagnat. Ganon din ang anemia. Pag anemic yung isang tao, kailangan masuri kung ano ang dahilan, bakit bumaba ang kanyang pulang dugo. Okay, so Doctor, ano po yung mga common mararamdaman ng isang tao pag anemic na siya? Pag bumaba ang ating pulang dugo, ang pulang dugo, ang function nun ay nagdadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan. No? So, alam naman natin, oxygen serves as a fuel to all the organs of the body. So, kung kulang ang pulang dugo, kulang ang oxygen supply sa iba't ibang organs ng katawan. Kaya, nakikita natin, pag mababa ang hemoglobin at hematocrit, madaling mapagod, konting lakad lang, hinahapo, konting akyat ng hagdanan, hinahapo, minsan sumasakit yung ulo, minsan kinakabahan, or tachycardic sila, or nagpapalpitation, or minsan, masakit yung ulo, or yung iba, subtle manifestation, yung parang feeling of being burned out. Tanghali pa lang, parang pagod na sila na madaling parang inaantok. Okay, so kayan ba ang dahilan, Doctor? Kaya yung mga kababaihan, every time they have their menstruation, medyo may mga ganyang pakiramdam sila? Yes, kasi alam naman natin, ang kababaihan, regular monthly visit. So mayroon silang regular monthly menstruation. Ang menstruation po, blood loss yun eh. Lalo na yung ibang kababaihan, malakas magregla. Minsan, ang usual regla ay 3 araw lang. Yung iba, umaabot ng 7 araw nagre-regla. Instead of having 3 to 5 pads of yung pads ng menstruation, pwedeng ginagamit for menstruation. Minsan yung iba, 10 ang ginagamit because of profuse and prolonged menstruation. That is the most common cause of anemia sa babae. Okay. So Doc, ano po yung mga tests kailangan pagdaanan pagka nagsususpect tayo na may anemia ang isang babae or lalaki? Madali lang. Hindi naman kailangan ng sophisticated test. Even just a plain complete blood count or CBC, alam na natin na merong anemia yung isang babae. Titingnan lang doon yung hemoglobin at hematocrit. Pag anemic sila, usually mababa ang hemoglobin at hematocrit. Okay, so Doctor, once you diagnose naman na may anemia ang isang person, ano po yung mga pwede nilang gawin? Now, kailangan masuri. Kasi as I have said, ang anemia po ay hindi isang diagnosis, kung hindi manifestation lang ng isang problema na dapat masuri para mabigyan ng appropriate and accurate treatment. Dapat kumain ng masasarap at nutritious na pagkain. Hindi naman kailangan expensive na pagkain ang bibilhin or ipiprepare ng isang nanay. Kahit malunggay, that's very rich in iron. Kahit ampalaya, napakalakas ng iron nun. Eggs, mayroong iron yan. Or red meat, may iron yan. So, ang iron primarily ay nakukuha sa nutrition. Ayan mga kasambahay, marami na naman tayong natutunan ngayong araw na ito. Maraming salamat to Dr. Robert Ratio. You can contact him through St. Luke's Medical Center, 723-0101. Hanggang sa susunod na linggo, this is Dr. Steph Supan for Women's Health. At nagbabalik po mga kasambahay ang Doctors on TV. Thank you for joining us for this hour of your health and medical information. I'm sure you'll all agree, marami tayong natutunan ngayon. Thank you very much to St. Luke's Medical Center, Global City, especially to the President and CEO, Dr. Edgardo Cortez, Medical Director, Dr. Art de la Peña, ENT Head and Neck Surgeon, our guest today, Dr. Norberto Martinez,
as well as to Mr. Jeff Salindong and Mr. Batoy Candelario of Corporate Communication. And of course, to our sponsors. Thank you, Walter Bread, especially to Mr. Walter Ko. All yummy, no tummy. And of course, thank you din sa all natural and the only real vitamin C, fibers. Also to my clinic, LRT Integrative Medical Care Clinic in Olongapo City. Thank you for our viewers from Tawi-Tawi Medical Center. Thank you for watching us every week. And our family, my family in Iloilo, and my son, Ayon. And of course, to all our loyal supporters, thank you very much for supporting our program. Until next week, mga kasambahay, be safe and stay healthy. Magkita po ulit tayo sa susunod na linggo dito lamang sa Doctors on TV!